Me. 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 Tapos sabihin ko na tapos sabihin ko na bibigay ko na Shabu shabu. Oo. Saan tayo punta? Punta tayo palengke. Kumbaga nasa ano tayo ngayon? Nasa ano? Sobel. Nakakala sila pwede mag wow. Gabi sigarili. Yun. Ito na para sa iba nila. Oo, Please go inside. Please go inside. Please go inside. Inside here.